104.7 IFM. Report! Samantala, Idol, dyan pa rin po sa may Western Pangasinan. Patuloy po na isinusulong ng administrasyon po ni Alaminos City Mayor Arth Brian Celeste ang mga programa po para sa pagpapaunlad ng agrikultura at pagbibigay ng dagdag na kasanayan at oportunidad sa trabaho at paghahanda sa mga kabataan para sa kanilang kinabukasan. Kamakailan lamang po inilunsad sa City Techno Demo Farm sa Barangay Tangkarang ang ikatlong rice paddy art ng lungsod sa pangunguna po ni Sangguniang Panunsod Member at Committee Chairman on Agriculture Attorney Walter Makaiba. Kasama naman ang mga farmer leaders, mga guro at estudyante ng Alaminos City National High School at mga kawani ng City Agriculture Office. Isinagawa ang proyekto katuwang ang PhilRice hindi lamang bilang dagdag na atraksyon pang turismo sa lungsod, kundi bilang paraan upang mahikayat ang mga kabataan sa pag-aaral ng agrikultura at matutunan ng paggamit ng makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Bahagi rin ito ng layunin ng lokal na pamahalaan sa pamumuno ni Mayor Arth Brian Celeste na maitaguyod ang Alaminos bilang isang benchmarking site para sa agricultural development at modernization sa Region 1. Samantala, pinalalakas din po ng lokal na pamahalaan ang kasanayan ng mga Alamanians at mga residente mula sa Karatig Bayan sa pamamagitan ng Training Induction Program on Organic Agriculture Production NC2 sa ilalim po ng Tulong Trabaho Scholarship Program. Layunin ng programa na mabigyan ang mga kalahok ng dagdag na kaalaman at praktikal na kasanayan na maaari nilang magamit para sa mas maraming oportunidad sa trabaho at kabuhayan. Katuwang ng City Government ang Technical Education and Skills Development Authority or TESDA sa pagpapatupad ng skills training program para sa mga produktibo at mas maunlad na komunidad. Sa iba pang balita, isinusulong naman ng LGU Alaminos sa liderato po ni Mayor Arthur Brian Celeste ang campus caravan na dadalhin po sa mga Higher Education Institution or HEI sa lungsod sa PSU Alaminos City Campus sa Agosto 18. Tampok po sa programang iba't ibang booth activities, plenary sessions, mga laro, palarong Pinoy at team building activities na naglalayong magbigay ng pagkakataon sa mga estudyante na matuto at makilahok at magiging mas empowered. Sa pamamagitan po ng magkakaugnay na programang ito, patuloy po na binigyang diin po ng Administrasyong Celeste ang kahalagaan po ng agrikultura, skills development at youth empowerment bilang bahagi po ng pangmatagalang pagunlad ng Alaminos City. IFM News. IFM News. IFM News.